Hi guys, good morning. It's 2:35 a.m. Wednesday, October 20. Yeah, it's October 20, 2021. Uh, uh, I, I still have many things to do, no? So I'm gonna make this quick. We'll do an unboxing of a Chevrolet Suburban stepboard motor. This came this afternoon uh, from US. It was ordered from us two weeks ago. 2 weeks ago. This is for our client in Makati. Uh, bigyan ko kayo ng background sa client. He owns multiple beauty salon all over the Philippines. Oo. So, 2 weeks ago, I went uh, to to their office dito sa Makati with the gas to diesel innovation, Masinag, headed by Sir Alex Pineda. Oo, sila yung partner ko kapag dating sa mga high-end cars. From Ford Expeditions, Suburbans, uh, Porsche, mga Jeep, tsaka mga Euro cars, sila yung partner ko pagdating sa ganyan. Sa kanila ako nagtitiwala. Oo. Although I also make research and pinag-aaralan ko yan, tinatawagan ko yung mga suppliers abroad from US. For Euro, dumidiretso ako mismo sa planta sa mga consultants namin sa Germany, London. Depende sa brand. Okay? So, ito, hindi ka makakabili nito online sa mga Lazada, Shopee, mga ganun. No, it's the it's for the latest model ng Suburban. So, limited pa siya. Even the Casa, wala sila nito. Alright? So, hold on. Kunin ko lang. So, ito siya. Original GM. Nakita nyo naman sa box. This is almost 60,000 pesos for one part ng Suburban, okay? Motor lang to, Suburban motor lang sa stepboard, okay? Ano siya, dapat maingat ka sa pagbili ng ganito. Hindi ubra yung mga sa tabi-tabi lang ng mga, repairs or what. So, samahan niyo magpuyat. But I'll make this quick, okay? So, yeah. So, sabi ko lang to. So, ito siya. Actually, ano to eh. Dalawa binili ko. Yung isa is stock ko na lang. This is for the left side, the driver's side. So, ang problema nung sasakyan, if you open the door, left door, bumababa siya. Pag sinarado mo, hindi na umaangat. And may grinding sound. So, when we check, we noticed the motor is busted already. Yung mga gears niya, wala na. Sabog-sabog na. Bungi na, kaya siguro may grinding sound. Anyway, eto siya. So, this one. Ito siya kabigat. Okay, ito siya kalaki. So, eto. Dali, baba natin. So, alright, anyway. So, ito. 57,000 pesos for this motor. Nakikita mo naman, quality. Genuine to. Original siya na GM. Sila lang naglabas nito. You can't buy any
replacements or OEMs na sabi nila. So this is female socket. Female socket with, ilan ba to? 8. 8, but 7 lang ang may terminal dyan sa loob. Tapos, power supply. So, ito siya. Nandyan yan sa nakababayan doon. So, kapag binuksan mo yung... Saglit. Ayusin ko lang. Ay, ito. Left side motor ng Chevrolet Suburban Stepboard. Oh, this is made in Canada. Made in Canada, but I got it in Boston. Ayan. So, kung mafe-feel nyo, makikita nyo naman, no welds. Saka grabe talaga yung craftsmanship nila dito. Dito mas yung quality. Hindi to naman made in China na nakita sobrang or hindi maganda pagkakapintura. Ito, quality talaga. This is 57,000. At I-explain ko sa inyo ha. So, I got it for 57,000. So, tapos, shipping niya, almost $180. No? Tapos, pagdating dito, DHL, sisingilin nila kayo. Sa customs, siningil nila ako dito na almost 7,000 pa o 8,000 kanina. Ganyan kahirap magparating ng pyesa dito sa Philippines yan. Well, ganun talaga ang buhay. Anyway, so this is made in Korea. Yung motor niya is made in Korea. Yeah. Tama, made in Korea. Pero ito ay assembled in Canada. So, ito yung pinagdaanan galing ng Korea, puntang Canada para i-assemble lang. Ayan siya. Para makita nyo ng buo. Yan. So, nakaganyan yan eh. Ano ba? Si Alex magaling dito eh. So, yun nga guys. If you have Ford trucks or Suburbans, ganyan. Kailangan nyo ng mechanics, ng mga experts to check it out. Let us know. I'll hook you up with Alex and or Sir Aldrich. Yan dalawa. Aldrich is gas to diesel innovation Muntinlupa. Then dito sa east, si Alex Pineda, Masinag. Magaling sila. Sila nag-maintain ng sasakyan ko, ng Expedition, ng Benz, saka ng Volvo. Si Alex lahat ang manonon. So, tiwala ako sa kanila na maayos. Kasi nung pinuntahan niya namin to, yung sasakyan, sabi ko, Lex, can we check it out para sigurado yung bibilhin kong pyesa? Kasi baka mamaya hindi eh. Baka hindi naman yun yung sira. So, ayoko naman paggastusin yung client ng ganun lang. So, ayan. Sorry, hinihingal ako. It's already late. Pero sige lang, kailangan pa magtrabaho. Ayun, buhay negosyante. Hindi. You rest is secondary. Secondary na lang. Anyway, so if you need the parts for your Suburbans, let us know. This is based on VIN numbers ha. VIN numbers ng sasakyan. Kaya sigurado ako na fit siya. So, kung may bibiling kayo, ganito ka mamahal, always give your VIN numbers. Hindi lang sa amin na kahit sa iba. Pa-check nyo. Kasi mahirap yung iba, paparating kayong pyesa tapos sablay. May way kami to check it. Hindi ko lang alam sa iba. Maayos naman ito.
This is ano ha, left side. Left side, driver side. Ganito siya. 57,000 including including the shipping. Pero ginulat ako ng customs kanina. Ito sa binayaran ko. So dalawa to. This is for the left side. Meron akong isa right side. Stock ko na lang yun. See? Hindi natin kung gano'n yung masisiraan ng ganito, pero at least meron na tayo dito sa Philippines. Kasi sa kasa wala eh. Date check, wala. And if meron man, doble yung price. So, yun lang. By next week, will be, I am expecting parts, Mercedes-Benz, na pyesa, and Maybachs. So, grabe, no? Third world country tayo, pero we have Maybachs na 57S coupe ata. Oo, yun yung in-order sa akin eh, na pyesa. Sabi nung isang politician, sana all nga. So yun, if you need information about parts, let us know. We can give you information about doon sa parts na kailangan nyo or doon sa car nyo kung anong sira. We can help you diagnose it. We don't ask for money. It's free service yun. So halimbawa, Sir Gil, may ano ba, I have this problem when I hit the brakes, my pedal vibrates. So iba, let's check it out. Punta kayo dito sa shop, ganyan. Sa amin, hindi. Sabihin ko sa'yo kung ano yung mga pwede mo ipacheck. Like, kasi ito lagi lahat based on experience. I own several cars. Lalo na nag-umpisa ako, bata pa ako. Halos yata X ng gastos na experience ko na pagdating sa kotse. So yun, every time I hit the brakes, my pedal vibrates. So, pa-check mo una-una, wheel bearing, wheel hub, brake pads. Actually, magkakadikit naman yan eh. So, pwede mo pa-check. Anong nangyari sa akin, for my Nissan Tiana, it's my wife's car. Yung pinaka wheel hub niya, durog na. So, kung hindi pa namin napacheck or napapalitan yon, baka mamaya kung pinilit ko pa yung biyahe, baka biglang mauna yung gulong sa sasakyan, baka pumalas. So yun, we diagnose for free, wala kayong babayaran, we will help you as much as we can. So yun lang. Tapos nga pala, there will be a delay for future orders, at least 3 to 5 days delays. Medyo mahigpit ngayon eh. Mahigpit sa mga COVID protocols. Tulad nito, dapat to 10 days lang nandito na. This one, dapat 10 days nandito na. Ang binibigay yung lead time is 8 to 10 days or 10 to 12 days, depende sa mga gagaling. If galing ng Euro, 10 to 12 days. Euro po. Ngayon, tumatagal. Kasi nagkaroon ng, mga protocols. Kina-quarantine to. Like this one, dumating kanina to. Bago ko buksan to, pina-sprayan ko lahat-lahat. Para safe lang. So, pwede ko na i-deliver kanina to, pero sabi ko, wag muna. Kasi galing to, ang dami nakasama na itong mga baga eh. Isang truck yung dumating dito eh. Closed van ang deliver nito. So, di natin alam saan galing. Minsan galing ng Asia, sama-sama. So, mahirap magpakasiguro. At may tinatawag tayong tsamba sa COVID. Oo, natsambahan na rin ako noon eh. So, yun. Ano ba?
So, ano may gusto niyong i-unbox? Actually, wala na eh. Wala pa ako nasa stock room, di ba? So, we will try to take a video pag ito ginagawa na. Hopefully by Saturday, gawin na to nila Alex. So, yes, sila ang gagawa. Kapag, try natin ni video, papaalam tayo sa may-ari. Kahit na tayo, baka maubusan na naman ako ng English. English speaking. Yes. Kaya na to. This is for the owner of David Salon. Matagal ko na silang client. So, 5 years. Since I started, sila unang mga nagtiwala kay Cargasa. So, if you have a Suburban, kahit anong parts ng Suburban, 2018 or up, or kahit yung luma, hit us up. Maraming salamat sa inyo. By the way, this is for 2017 to 2021 model. Yan. Ganun siya sa panahon ngayon. Rare pa siya kasi nga bago siya. This can also work with the Tahoe, Escalade, big trucks, Navigator. At ito rin yung gamit nila. Alright? So, maraming salamat and it's kita niya? It's 5 to 3 a.m. So, good night and keep safe. Alright.